Lalaking ng gulo ng kapitbahay sa Ilocos Sur nahulihan ng hinihinalang shabu. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Neil Muyano. 104.7 IFM Report. Arestado ang isang 48 anyos na lalaki matapos magdulot ng kaguluhan sa kanyang kapitbahay sa Sinait, Ilocos Sur noong Martes, Enero 27. Ayon sa ulat ng pulisya, isinangkuni ang insidente ng pambabato at pagtatapon ng babasaging baso sa kapitbahay ng sospek. Nang makita ang mga pulis, tumakbo umano ang sospek na may hawak na itaka, ngunit agad ding naaresto. Sa isinawang body search, nakumpiska mula sa kanyang bulsa ang 0.2 gramo ng hinihilalang shabu na tinatayang nagkakahalaga ng 1,360 pesos. Ayon sa mga saksi, wala umanong ibang kasama ang sospek sa kanyang bahay kung saan siya uminom, nagsunog ng gamit at ng gulo. Matapos maaresto, dinala ang sospek sa ospital para sumailalim sa medico legal bago dinala sa kustodiya ng Sinait Municipal Police Station. Dagdag ng pulisya, sasailalim ang sospek sa drug test examination habang inahanda ang kaukulang kaso laban sa kanya. Kasama mo mula rito sa FM News Tugupan, ito sa Edonil Muero, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.